So, adyak kayo mga ka-Develop TV. For today's video mga kalapatids is nandito po tayo sa loob ni Sir Ian. Ito lang Master. Ian Mundo mga kalapatids. So, ayan, nandito tayo at tara, samahan niyo ako. So yun, welcome back mga ka-Develop TV. Today's video mga kalapatids, bago ang lahat, introduce natin ang El Campeon Kalapati Feed sa araw-araw nating patuka. Ayan, so available sa kanilang Super Sisiw. Yan, and then MP29 mga kalapatids, available din sa kanilang produkto ang MP29 sa mga gustong mag-avail. Yan, check nyo lamang po ang aking Facebook page na DIY Loaf mga kalapatids. And also, available din ang Carbomax P para sa mga inakay natin. And then, ang dalawang produkto ng ating araw-araw na patuka mga kalapatids, Flyer Mix and then Breeder Mix, available din sa kanilang mga produkto. Ayan, and then El Campeon Pigeon Feeds is number 1 para sa ating mga kalapati. Ayan lamang po ating mabilisang pakilala sa ating El Campeon Pigeon Feeds. Mga kalapati, iniba ko dahil Kalapati Feeds yung sinabi nila sa akin. And then El Campeon, ay aliw laman, El Campeon Pigeon Feeds, yun ang tamang pronunciation mga kalapati. So yan lamang po ang ating update sa ating El Campeon. Balikan po kayo mga kalapati. So ayan mga kalapatid, nandito po tayo sa loob ni Sir Ian. And then, ipapakilala ko po siya sa inyo na kung saan siya nag-umpisa na una mga kalapatid. So kung ano yung pinag-umpisa niya na linyada dito sa loob niya. So ayan si Sir. Sir, tatanungin ko muna kayo kung ano yung, paano kayo nagsimula na magkalapate? The way 2013 ako nag-start. Wala bali nainggit ako sa tropa, sa isang kaibigan, kumpare ko rin si Noy Rinante Kagiwa. Sabi ko gusto kong mag-ibon kasi parang masarap na hobby yan, sabi ko. So nung sabi ko bigyan mo ako ng magandang ibon kahit na isang pares lang. Yun, binigyan ako ng isang pares na ibon. Tapos nabili rin ako ng mga magandang mga ibon, mga line na ibon. Yun, tapos salang agad nag-race ako. 2014 nakuha ko agad ang 2nd overall, 6th overall, 7th overall at 8th overall sa isang club. Tapos sa isang club naman nakuha ko ang 3rd overall. Yun, sabay-sabay na naglaro ako noon noong 2014. Tapos 15 sa isang club nakuha ko agad uli ang first overall category. Tapos 3rd overall category, OOB category agad. So sir, yung sunod natin na tanong mga kalapatid ay yung mga ibon na napag-champion nila kung nandito pa. So ipapakita ni Sir kung nandito. Andito pa yung tawag si Lancelot at si Athena ko. Yan, so, yun yung sasamahan tayo, ipapakita ni Sir mga kalapatid. Ayan So para maayos yung ating vlog mga kalapatid. Ayan si Sir. Pasensya nyo na yung kulungan, tagal na kasi hindi na paayos. Bali si Athena, overall champion sa isang club. Ito po, bali si Athena to, anak ng yun, ang galing kay Sir Renante Kagiwa, ang tatay nito, tatay ba o nanay ng ibon na to. Tapos pinaris ko rin sa isang ibon ko na nabili ko rin sa isang kaibigan. Yun, nag-produce siya ng 6 overall agad. Tapos yung 2nd overall champion ko si Lancelot. Saan siya?
Sandali hanapin natin ito. Ito yung pinaka-paborito ko. Second overall champion ito, mga kalapatids. Ang nanay nito ay isang may-ari sa isang tawag dito, PHA. Nabili ko sa isang tropa din, galing sa Manila ito. Tapos ang tatay nito, Kalain ang tatay nito, pinaka-paborito kong linyada sa akin. Yun ang hindi nawawala pag nagbe-breed ako. Ito ang pinapasok ko palagi, line ng Clyde. Yung Clyde naman galing din sa isang tropa na galing kay, nabili din nila kay Peter Chua, isang magaling na kalapatids natin, isang veterano na isang veteranong kalapatids. Yun, ito yung paborito ko. Yun, ginamit ko to, ginawa kong breeder. Nag-produce rin ito ng anak ng 4th overall sa OB category, Calbayo Grace. Tapos yun, lahat ng mga ginagamit ko pag binibreed, ito na rin ang pang ko, producer ko talaga. Tapos yung tatay niya, nandito pa yung tatay niya. yung tatay nito, ito. Isang Clyde. Nasaan na yun? Ito po. Isang Clyde po. Yun. Galing sa isang kaibigan. Nabili ko sa kanya. Tapos sabi niya, ang lolo nito galing kay Peter Chua din. Yun. Si Bastra, si Master. Queen of Batanes. Oo. Ito, Kalain. Yun. Wala siyang ring, catban. Catban. Oo. So yun. Hindi ko na siya sinungsilan ito. So yun mga kalapatids, tapos na ni Sir na nasabi sa inyo yung naging achievement niya nung pumarera siya nung mga nakaraang taon mga kalapatids. So ngayon, tatanungin natin si Sir nung mga basic tips niya na may babahagi niya sa inyo sa pagdating sa pag-iibon, na tips niya po mga kalapatids. So yan, Sir, ano yung mga basic tips po na may tutulong niyo sa mga basic tips lang, pag mag-breed ka, umpisa pa lang ng breed, condition mo na yung mga breeder mo bago mo sila isalang na dalawa. Tapos pagpisa ng inakay, yun, start na rin na umpisaan mo na rin na i-condition yung mga inakay. Yun lang ang number 1 sa pag-iibon. Umpisa itlog hanggang mapisa, hanggang sila ay ilagay mo sa loop mo, turuan mo diretso ang conditioning. Yun lang. So sunod natin mga kalapatids yung may lalaro nila Sir, chicken din natin. So may tanong na rin natin So introduce nyo na lang Sir. Ito yung mga panglaban ko ngayon sa South, sa Pangkong. Late na rin nag-breed, kaso yun, pwede try natin, baka makasilat din ngayon sa South. Sila mga bata pa. Papakulan pa ni Sir. May nakay pa yan. Dalawang kapatid.
kalapatid, sana itanong na natin yung mga dapat natin itanong dito sa paglulok visit natin kay Sir Ian. At tatanungin din natin si Sir kung may mga gusto siyang batiin mga kalapatid sa tropang pansier nila. Ayan. Binabati ko si kumpare ko, Boss Arman Vasquez. Isa ring magaling na kalapatids. At So, si Renante Cagiwa din. Isang kumpare ko din. Ayun. yung Sir, kung marami pa, kung may marami pa kayong isa-shoutout na tropa dyan, mga mapanood nila, Sir. Yung mga kagrupo ko sa NMAX, mga Max Yan, ng San Carlos, ang Putilayag. Ayun. Ayan, no? So yun mga kalapatid, na-interview natin si Sir na maayos at i-edit ko na rin yun mga kalapatid. Ano? So yun lamang po, dito ulit nagtatapos yung ating vlog kay Sir Ian. Ano na yung look ni Sir? Ian Mundo. Ian Mundo look mga kalapatid. At dito yan sa San Carlos, Gomez Street mga kalapatid. So kung gustong mag-look visit kay Sir, ayan, kontakin nyo si Sir at baka makakuha kayo sa kanya ng basic tips mga kalapatid. So yun lamang po at dito na nagtatapos yung ating vlog. At kung bago ka pa lang din sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na and click mo yung ring button para updated ka palagi sa ating YouTube channel. And then, huwag mong kakalimutan panoodin yung ating mechanics na raffle mga kalapatid. So meron din siguro na bibigay si Sir dyan. Ayan, so mag-subscribe ka na at sundin mo yung mechanics natin dyan para sa inyo yan mga kalapatid, para sa mga newbie yan mga kalapatid. So yun lamang po at don't forget to like at comment, share and subscribe palagi sa mga videos natin mga kalapatid. So yun lamang po at kita ulit sa next vlog.